development. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang 621 sa Pilipinas, ako Bicol, tutok mo niyan sa problema kan mga konsumidores sa ilaw, asin tubig, Al Armario sa detalye. Ginguhaman kan ako Bicol na matabangan ang mga konsumidores ng kuryente asin tubig kung nata masak na sanang nagalangkaw ni Haros Kabanga. Sigon kay Congressman Alfredo Vinugarmin Jr., initial nindang findings loob supply and demand ang rason kung nata na langkaw na bayanan kan kuryente dahil nagkulang man ang supply kan kuryente sa WISM o power supplier kaya nagmahal ang presyo na naipatong man kan APEC sa bill kan mga konsumidores. Alagan ang bagay na niyon, madagos na figurunan mo niyan. Atin may mga aksyon na bigitibo anak ko Bicol, siring kanibaman ng mga politiko tangani na marisolbiran ang issue na ini na masyadong magabat na sa bulsa ng mga konsumidores na expected din may epekto man sa bill kan na tubig sa mga maabot sa aldaw kung kaya padagos na pag-iwag ka ng Bicol na matabangan ang mga konsumidores. Al Armario, DCGB. Maghirigosan challenge ni Congressman Didi Cabredo sa mga nasa barangay. Siya na bahala maghanap ng oportunidad para matabangan ang mga mahigos na magtanom. Jimmy nasalita sa report. Maghirigos ang challenge ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District sa mga nasa barangay asikasuhon ang mga bakanting lote taranuman ang mga ini kung saan bako sanawan mga kababaihan ngunyan ang pigtatabangan ni Congressman Fernando Didi Cabredo kundi pati mga kalalakihan, mga agumkan, mga women's organization digdi sa 3rd District dahilan sa may mga oportunidad pang maarabot susog sa congressman. Pinatunayan ini ni Congressman Cabredo sa pagtaon mga kapital sa mga organisadong mga kababaihan sa mga barangay kung saan gagamiton ang kantidad sa paglaog sa negosyo kana mga kababaihan sa mga barangay asin hali sa paghigo sa pagtatanom ngunyan malaog na sinda sa pagninegosyo. May ipinagtataong 150,000 pesos na congressman dole out ini dahil na sindang iisipon na may ibabalik pa kundi ang kondisyon dapat palaguon ini kan mga nasa barangay para diretso ang pagangat kan pagkabuhay kan mga nasa barangay magtarabangan. Sa ngunyan, sige ang paglibot kan representante kan 3rd District kung sa inaharos sarabay-sabay na ang mga pinagre-reparo kay ni poon sa mga patanuman, mga proyektos, infrastrukturas, ngunyan, livelihood na naman ang pinag-aasikaso kan congressman kan 3rd Distrito kan Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Serbisyo kan kuryente sa barangay Hunop kan Malinao, ibinalik na kan APEC. Jomar Bien sa detalye. Alas 6:24 oras mga tugang sa Pilipinas. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa GB News Express. Nagpuuna na maghanda giraray ang lokal na gobyerno kan Manila
para mag-distribuer nin 700,000 na mga food boxes sa mga Manilenyo sa ikalimang bulan pagkatapos na magpuninikan mga nakaaging aldaw. Ang pagupoon giraray kan mga food boxes para sa ika-6 na bulan ngunya na Hulyo. Iyo ang padago sa pinagigibok ang lokal na gobyerno tanganing matabangan ang mga residentes kaini na mahinggianan sa endang pagkabuhay darakan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ng syudad o kan lokal na gobyerno, iyo ang nagresponde sa pangapudan kan mga namanuan ngunyan may pandemya dahilan sa pagtios na namamatayan. Matatandaan na si Mayor Isko iyong nagpare-align budget hali sa road maintenance asin nagkalap rin pondo asin ini pinagpasiring sa food security program kan lokal na gobyerno. Sigon kay Mayor Isko, prioridad kang LGU an pangkabuhayan mo na asin pagkaon kan mga taga Manila asin dahil nagugutom na mga Manilenyo kumpara sa pagpapakarahay nin mga tinampo ngunya na panahon nin pandemya. Mientras tanto, padagos na nagbaba ang kaso ng COVID-19 sa National Capital Region o National Capital Region o kaya sa NCR. Sigon kay Dr. Guido David kan Octa Research Group, nasa 650 na sa nambilang kan mga average daily cases sa NCR. Sinabi ni David na saro sa mga pigiling nindang rason kan pagbaba kan kaso ng COVID-19, yung pagitaas kan bilang kan mga nabakunahan sa kaiwasan kan Manila. Siring man sinabi ni David na kay puhaninda o kay puhan tumakol sa 40% ang bilang kan mga bakunado sa NCR para dagos ang mabuksan ekonomiya kang nasyon asin kan Metro Manila. Dapat na pag-adalan nguna ni ang hirit ni Presidente Rodrigo Duterte na gamiton sa ninda para sa hotel accommodation kan mauling OFW overseas Filipino workers ang 18 billion pesos na pondo na dahil nagamit sa Raram Kambayanihan 2. Sigon kay Senador Francis Pangilinan na posibleng maapektaran kay ng programang orihinal na tinagamahan kan pondo. Apera digdi, sinabi ni Pangilinan na posibleng magresulta ini sa malversation of funds dahil nakatalaan ng magpaso o mag-expire ang Bayanihan 2 sa maabot na Hunyo 2. Posible sa giraray na mag-abot sa NCR Plus Bubble ang herd immunity bago matapos ang presenteng taon. Sigon kay Father Nicanor Austriaco, sarong molecular biologist asin miyembro kang Octa Research Group, na inikunday magakaigwan ng community transmission kang Delta variant kan COVID-19 sa Pilipinas. Dahilan digdi nagapilar si Austriatico sa publiko na magpabakuna kontra sa COVID-19 para maabot ang target na bilang kan bakunado sa nasyon asin dahil na magitaas pa ang kaso nin COVID-19 sa Pilipinas. Saro na naman na police officer ang nagadaan matapos sa tamaan ng COVID-19 dahilan sa maabot sa 78 ang nagadaan sa lado kan Philippine National Police. Mantang uminabot naman sa totalmenteng 27,056 ang COVID-19 cases sa PNP matapos ang 184 mga police personnel na nagpositibo sa virus. Apera digdi, puminakol man sa 35,618 ang mga nakarecover sa laog kang organisasyon matapos marahayang helang na nasa sanggatos na pulis ngunyan na may 1,765 na aktibong kaso ang ahensya. Nadugangan po ni 85 na mga Filipino sa abroad ang nagpositibo sa COVID-19 para sumakat ini sa 20,747 na kabilugan na bilang kang virus sa abroad. Katakod kay ni sinabi kan Department of Foreign Affairs na puminakol man sa 12,234 ang bilang kang narahay na overseas Filipinos, mantang mantinidong nasa 1,227 ang nagadan. Mantang nasa 7,286 ang active cases sa luwas kang nasyon. Oras po sa Pilipinas, alas 6:29 na. GB News Express. GB News Express.
An oras hatod sa Indokang Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan.
Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnone Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon, ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days na pagkainumin Philnone Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic. Tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:37 na. Siniguro po ni US President Joe Biden nitataon niya ang gabos na ayuda sa mga biktima kan nagrampahog na dosing eskalon na edificio sa Surfside, Florida. Sinugo niya ang gabos na rescuers na igwan na ang gobyerno para sa marikas na pag-rescue sa nasabing lugar. Nakihuron man ang presidente kay Governor Ron DeSantis kung sain gabos na tabang pinansyal itatao kay ni. Ipinadaraman niya ang federal investigatory personnel para sa investigasyon na kaipuhan. Siniguro ni Governor DeSantis na papanimbagon niya ang pagpabaya sa nasabing insidente. Magigirumduman na maabot sa 40 katao ang nagadaan asin 150 ang nawara sa paggagaba kan dosing eskalon na condominium sa Miami. Ibinalik kan Health Ministry ang pagsulog ng face mask sa laog kan mga establishmento sa Israel. Dahilan ini kan pagitas kan kaso ng COVID-19 sa nasabing nasyon kan nakaaging 10 aldaw. Sigon kay Israel Pandemic Response Team Head Nachman Ash, maabot sa 227 ang kaso na rehistro sa Israel sa laog ng sarong aldaw kan Huwebes. Posibleng dahilan ini para mas makaulakit ang Delta variant na nadiskubre sa India.
Ligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dara po kan detalye. Padigmar, good morning. Good morning, BP. Magpabakuna para sa imo, sa imong mahal sa buhay, sa komunidad, sa Pilipinas, sa sinsabilog na kinabang. Inanabi sa Department of Health sa tao kan padagos na rollout kang bakuna kontra COVID-19. Ikon sa ahensya, kung mas dakol ang nababakunahan sa sarong lugar, mas madali tang maputiran ang populasyon. Sarong pagirumdom kan si GB, kasing kandiwaits para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. May nakatalaan na naman na aumento sa presyo kan produktong petrolyo sa masunod na semana. Sigon sa mga sources sa industriya, nasa piso. Asin 5 sentimos, sagkod 10 sentimos ang magiging dagdag na presyo kan gasolina, mantang 60, sagkod 70 sentimos man sa diesel asin kerosene. Ang saro sa piguturo na rason kang oil price hike, yung padago sa pagluya kang trokes kan piso, kontra dolyar, mantang suminakat naman ang demand upang ngaipok ang petrolyo sa Europa, China, asin Estados Unidos. Balik tanaw, mga tugang sa Morning Heritage. Uli pang istorya, ngunya na pagkaagadig di po sa DCGB. Deklarado bilang National Cultural Treasure ang Basilica Minore de Santo Niño sa Cebu, asin ang Pavilion of Magellan's Cross sa siyudad din Cebu. Ito na una ang pinakalangkaw na recognition pag-abot kang heritage value kang nasyon. Kanakalis na Abril 14 ang aldaw na pagselebrar ang enot na pagbautismo ginibo sa Pilipinas. Susog ini sa Resolution Number 55-2020 kang National Museum of the Philippines. Nagkapera ang mga deklaradong National Cultural Treasure kang Pilipinas. Iyo ang Las Piñas, Bambo Organ, Jose Rizal National Monument, Baroque Church of the Philippines, Intramuros, Manila, Balangas, Manunggol, Burial Jar, asin iba pa. Piglino man ni Father Rick Anthony Reyes kang Cebu Basilica ng simbahan. Ang kumbento ang deklarado kang National Historical Commission bako imahin kang iyan po ang pangalasayis na bareta sa DCGB. Sendong nadangog ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceutical. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. O si Secretary Arthur Tugade, mga tugang kan Department of Transportation, mapasiring da dyan sa Masbate ngunyan aldaw. Ano? Tan sabi, magakaigwada tabi ki inaugurasyon kay ning MV Masbate. Di ba? Di, magayon man naigwa ki mga arog kay ning transportasyon na magagamit ang satuya na mga kababayan. Ano? Digdi po sa satuya mga tugang na lugar.
Ano doon yung kumbalontang apudan sekretary tugading ko niya na aga kung masimbag kita? Adi, ano sa iling mo dyan? Balong kong apudan daw. Medyo curious lang ako kay nina. Ano takot baga nagbabiyahe dyan sa Masbate ng mga craft, di ba? Pero ngunyan databingal daw, ang sekretaryo mga tugang kang Department of Transportation, mapasiring po dyan sa probinsya kan Masbate. Balonta daw na apudan si Secretary Art Tugade, ngunya na aldaw, digdi po mga tugang sa satuya na programa, baka lamang makahurun ta. Ihapo ta ini. Ihapo ta tabi ini na programa ini. Secretary, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, Sir Henry. Yes, sir. O, napapakinggan ho kayo, Secretary, sa buong Albay. Malakas po tayo sa Masbate at sa buong Bicol region sa ngayon. O na, sir, baka po may mensahe muna kayo sa mga Bicolanong nakikinig ngayon dito po sa aming himpilan. Bumabati ho ako sa ating mga kapatid at mga kababayan sa Bicol. Ganon din po sa ating mga kababayan at kapatid sa Masbate. Yes, Sa sir. inyong lahat ho, magandang umaga, Sir Henry. Opo. Sir, yun nga po ang napatawag ho kami sa inyo ngayon kasi nabalitaan ho namin na papunta po kayong Masbate ngayong araw. Ano ho ba ang magandang balita natin sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga taga-lalawigan ng Masbate, Secretary Art? Una po sa mga kababayan natin sa lalawigan ng Masbate, ako po ay papunta ngayon dyan. In fact, papunta na ho ako sa airport upang sumama sa inaugural launching at blessing ng barkong MB Masbate City. Ngayong araw na ito po ay mangyayari yan, yung maiden voyage, unang biyahe ng MB Masbate City. Ayun. Oho. Ito ho ba, ano ho ba itong MV Masbate, Secretary? Pwede ho bang mabigyan nyo kami ng detalye at saka pasaan ho ba ang biyahe nito, oras na maging operational na ho ito, Secretary Art? Opo, sabi ko nga, ngayong araw na to, yung maiden voyage ay unang biyahe ay mag-uumpisa ho. Ang MB Masbate City ay isang RORO or roll-on, roll-off vessel. Ayun. Ito ho ay may kapasidad na 800 para sa pasahero. Malaki at may kapasidad, malaki po, may kapasidad na magsakay ang barko ng 24 na 10-wheeler trucks o 24 na mga bus at 6 pang light cars. Ito ho, kalaki itong MB Masbate City ito. Ito ho ay makakatulong sa pagpalawig at gawing mas mabilis at mas episyente ang biyahe ng mga produkto, serbisyo at mga tao. Ito rin po ay makakatulong sa pag-ibsan ng tinatawag na port congestion sa Allen, yan sa Sorsogon, sa Matnog sa Sorsogon at sa Allen yan sa Samar. Ito ay makakatulong para mabawasan ang tinatawag na port congestion. Iyo, malaki sir ito. Na-imagine ko yung sinasabi po ninyo na mga sasakyan na kayang ikarga dito at saka tao na sasakay dito. Isang hagutan lang. Talagang ang daming magkakaroon ho ng tulong sa ating mga kababayan. Tama ko yan, Sir Henry. Bukod sa transportasyon, ang biyahe ng MB Masbate City ay isang oportunidad sa Masbate at kalapit na mga lalawigan dahil magbibigay ito ng trabaho, investment, takal at turismo. Ano ho ba sir ang naging papel ho ng DOTR sa pagkasakatuparan ng proyektong ito, Secretary? Ito po, ang DOTR ho sa pamamagitan ng Marina at EPA ay binigyan ang MB Masbate City yung tinatawag na missionary route na kung saan ito ho ay babaybay na sa umpisa ho o Guat Masbate papuntang Batangas City. Hangarin po ng mga shipowner na mapalawig pa yung ruta para mapapunta ito sa mga karapit probinsya. I see. So, pag yan sir, regular po ang biyahe sa Masbate. Sa tingin ko po, may benepisyo din yan sa Bicol region, at itong mga karating probinsya ng Masbate natin. Ito, naging darbon po, Sir Henry. Talaga ha. So with that po, congratulations po Secretary Art sa ganitong malaking proyekto sa ating mga kababayan.
Hindi ko po narinig yung unang katanungan, sir. Opo, sabi ko po, sabi ko po, Secretary, congratulations po sa inyong tanggapan kasi po, pag naging regular ang biyahe dyan sa Masbate, magkakaroon ho ng tulong yan dito sa amin sa Albay at sa Kasorsogon and nearby provinces po ng Bicol. Makakatulong po talaga ito sa lalawigan ng Masbate. Alam niyo ho, hindi lang naman ito yung proyekto natin sa Masbate. Yes. Kung papayagan mo, Sir Henry. Yes, go ahead po, sir. Sasabihin ko na nakapagtapos na kami ng mga social at tourism park projects sa Milagros, sa Suction Court, sa Dimasarang. Opo. At napaayos Masbate Airport na kung saan yung asphalt overlay ay tinapos. Ayun. Dyan, meron pa ho kami mga proyektong tinatapos sa puerto ng Pio Corpus, sa Kawayan at sa Esperanza. Patuloy-patuloy ho yung mga pagkumpuni at pagsaayos at pag-construct ng mga puerto dyan sa Masbate. Ayun, very good yan. Ngayon ko lang ito, sir, narinig po sa panahon po ninyo at sa panahon po ni Presidente Rodrigo Duterte na halos nabigyan ng malaking proyekto po ang lalawigan ng Masbate. Ang sabi po ng ating mahal na Pangulo, Art, make the Filipino life convenient and comfortable. Yeah. Tayo ho ay isang archipelago para ho mabigyan buhay yung mandato ng ating Pangulo ay mapalawig tayo ng mga puerto upang sa ganun, yun ay Yes. Opo. Secretary, alam ko po papunta na kayong airport sa ngayon dahil papunta nga po kayo ng Masbate. Ano po ba ang mga minsay po natin sa ating mga kababayan dyan po sa lalawigan ng Masbate at sa iba pang parte po ng Bicol Region? Go ahead po, Secretary Art. Sa ating mga kababayan sa Masbate at sa Bicol Region, patuloy po ang pagbigay ng ating Pangulo ng mga proyektong magbibigay sagana, komportable at kumbinyente sa ating mga kababayan, hindi lang o sa Masbate at Bicol at sa buong Kapuluan. Ito ho ang sinasabi ng ating Pangulo na make the Filipino life comfortable and convenient. Kami po sa Kagawaran ay napag-utusan ng ating Pangulo at binibigyan at totoo at katotohanan namin ang kanyang mandato. Pakiusap ko lang ho sa ating paggamit ng mga pasilidad at mga puerto na ibinibigay ng ating pamahalaan. Pakiusap ko lang, obserbahan ho natin na yung mga araw na ito yung tinatawag na basic health protocol. Gumamit ho tayo ng mask, ng face shield, obserbahan at social distancing at maghugas ng kamay. At higit sa lahat, Sir Henry, tayo po ay magpabakuna nang sa ganon, mapabilis ho ang ating pagdating na tinatawag na new normal. Kapit-bisig ho tayo sa pamamaraan na ito. Yes, sir. Secretary Art Togade, ingat po kayo sa biyahe at maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din ho, Sir. Pagkakataon, mabuhay ang ating mga kababayan, mabuhay ang ating kababayan sa Masbate. Yes, sir. Maraming salamat po. Yan po mga kaibigan, si Secretary Art Togade ng Department of Transportation tungkol dyan sa Henry M. Isang malaking proyekto na ilo-launch ngayong araw sa Masbate. Imagine Junior, kadakulang barko ito na makakasakay kadakol-dakol na mga vehikulo, kadakol 800 na mga individual sa sarong hakutan sa sarong biyahe sa probinsya kan Masbate. Di congratulations sa mga taga Masbate and nearby areas po dyan. Marami pala kayo, may bago pala kayo dyan na roll-on, roll-off na sasakyan, na magiging operational simula po ngayong araw. 5 minutes mga kaibigan bago po dumating ang alas 7 ng umaga. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos
pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home.
Sipulin Luna po para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alas 7 na, mga tugang and morning hirit, tapos na. Mabalik po kita taod lang 7:30 sa programang Radyo Klinika. Ay, programang ano ba yan? Galing niya gusto mo ng Sabado na tulos ang programa mo. 7:30, mga tugang dumam po kita sa programang Anhapot. Kasi pa po mga tugang sa alas 7 ang mga bareta na Dracula sa tuyang istasyon. Thank you. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistencia nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etsapuera ang anemia. Dahil sa United Home Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay,